Buntis ka ba? Ewan, lang, hindi ko alam kasi kusa na lang lumalaki saan ko pag ako ng buntis. Buntis ka ata, buntis ka ata. Yossi ka pa. Pilpil lang yan eh, kasi mataba na ako. Tigil mo muna yung Yossi. Ayan, mukhang buntis pa to si Kring Kring. Ayan o, tignan nyo, di ba? Parang buntis. Pakatlo. Malay mo lang, hindi ako sigurado ha. Tapo ba yung Yossi mo? Oo, haka talaga. Pagdilan. May naka-pouch kayong gatas na Bergan? Wala, karton lang daw yun. Malaki yun, hindi masyado. Yung naka-pouch lang. Tayo bumili. Naka-karton yun masyado malaki. Magkano kaya yung ganun? Ate, magkano yung gano'n? Pero na lang kayo bigay ko. Ayoko magbigay ng pera sa'yo. Gatas na lang. Ano na lang, 176. Ay, bibili na lang kita ng gatas. Kesa bigyan kita ng pera. 176. Ano 176? Na ano, 9 kata. Eh ako nabibili ng gatas. Oo nga, 176. Saan? 176? Ate, magkano? Yung isa, magkano? Ano? 68. Patingin nga, tsaka yung isa sinasabi mo. Pwede ba makita? Ayan. Ayoko bigyan ng pera to si Kring Kring kasi gusto ko gatas na lang. Ah, ayan. Ito. Tapos to. Wala medyo malaki dito. 200. Diaper? Ang diaper ba ng anak mo? Medium. Ha? Medium. Ilang taon na yung anak mo? Dalawa. Dalawa. Ay, bibilang. Ay, yung ano, diaper na, anong size? Ano? Medium? Ano yung pinakamura yung diapers na medium? Happy, medium. Yung up yan, yan. Yan, yan na lang. Ayan mga ka-lovely yours. Bila ko to ng gatas tsaka diaper. Ayoko bigyan to ng pera eh. Kasi pag pera, bako sa dinadala. Kukuryento na wala. Ha? Anong night? Telang ako, hindi ako night. Sige. Ito. O, ayan na, diaper, tsaka gatas. Laki ta, ah. Bigay mo yan sa anak mo. Ano? Bangkay. Di ba, ano, bibili ako ng PT. Ay, PT. Doon ako bibili ng 30. Mura. Buka kang buntis. Ayan, o, tingnan mo. Lumalaki. Ang sakit na dito, Teo. Sorry, mama. Di ba naman regla. Kasi may regla lang may ganun, masakit. Kusod. Sige, salamat. Tara. Asa na si kuya? Tara, balik tayo dun. Tara, balik tayo. Oh. Merienda tayo. Gusto mo merienda? Ah, si kuya. Merienda tayo. Soft drinks. Soft drinks tayo. Ano? Dalawa kami nasa jowa. Iyan mo yung jowa mong bumuhay sa'yo. Hindi ka bubuhay sa kanya. Ate, soft drinks nga. Di ba naghahanap buhay si jowa mo? Di ba? Oo. Bibili kami merienda namin ni Kring Kring. Ay, mukhang buntis tong babaeng to eh. O, tiyan mo. Buntis ka nga. Ha?
Hindi ako buntis, no? Ano na, may pagbalikan sa asawa ko eh. Sarap lang, hindi na nakipagbalikan sa akin. Sige, bibili mo na kami soft drinks mga ka-loveliers ha. Ayan o, sige, gawin ka rin. Sabi. Asok mo dyan. Sige, lakad ka, sunod ako sa'yo. Kaya binila ko siya ng gatas sa diaper. Bakit? May tingin sa akin. Ba't ako tinitignan? Ayan. Dito ka. Hindi na masagasaan ka pa dyan, oh. Ano, parang buntis talaga ikaw. Oo. Ginadat lang ka ba? Ha? Ginadat lang ka ba? Hindi pa. Di ba? Tapos ko lang. Ilan po ka nang hindi ginadat, man? Hindi, nagkaroon ako rin. Ha? Nagkaroon. Nagkaroon ka na ba? Kailan? Nakaroon ka. Ba't parang ang laki ng tiyan mo? Busog. Ano, kumain ako ng kumain. Sigurado ka? Ano? Ay, yung bata. Tara. Ayan po si Kring Kring. Ayan po. Mga lovers. Doon tayo, Kring. Ito yung sino tumawag kanina? Doon na lang kayo tumawag lahat. Ayan po. Ayan po si Kring Kring. Ayan po, ako talaga. Ayan po yung... Hawain mo na kayo, hawain mo na kayo, hayo. Hawain mo na kayo, hawain mo na kayo. May asawa kayo, walay na. Girlfriend mo siya na ba? Girlfriend mo siya. Ito yung ano mga ka-lovers sa boyfriend ni Kring Kring. Ano pangalan mo kaya? Larry. Siya po yung kasalo ko yan na boyfriend ni Kring Kring. At alam na po natin na may boyfriend pa talaga si Kring Kring. Yan po si Kuya Larry. Larry ba? Larry? Yan. Yan po si Kring Kring. Yan po. Kaya bila ko sa kaya pa yung nakadatas. Yan. Yan po sila. Sa karaan. Yung kapatid niya pupunta dito, kuya. Pupunta rin sa kapatid niya. Larry pala, Larry na lang patawag ko sa'yo. Mas matanda pa ako sa'yo eh. Malayo kasi yung ibang Bulacan eh. Eh, kaysa naman siya kayo. Saan ba kayo sa Bulacan? May kawayan. Layo nga, may kawayan. Ano trabaho mo dyan? Anong trabaho mo dyan? Nakalakan. Nakakalakan din. Bali, 2 buwan pala kayo nagsama. Yan si Kring Kring. Huwag mo pabayaan si Kring Kring ha. Larry. Ito. Nakaraan si Kring Kring, binala namin ng gatas. Ayaw. Saka diaper ng kanyang anak. Ayan na. Bakit kaya ayaw niya umuwi? Hindi pa rin ako napunta sa kanila eh. Hindi ka pala nakapunta? Parang lugar nila, magulo yata ito. 7. May Baluarte. May cemetery yan. Ay, Baluarte kung tumagin, no? Kaya pala ayaw pupunta doon. Eh, bakit nandun yung mga anak ko? Nakapamilya mo? Sila nakatira eh. Ha? Ito yata sila. Ha? Maganon? Ay,
nagbagong mukha. Anong masabi mo? Binilang ka ng gatas tsaka diaper ng anak mo. Ano masabi mo, Kreng Kreng? Kreng Kreng, ano masabi mo? Ano ba to na? Ano ba to? Bakit hindi sa parang tulala? Ano masabi mo? Panganganak siguro yun. Salamat sa ano. Sabihin mo ano? Yan, sa'yo mo salamat. Salamat sa blessing. Yan. Sabihin mo, Lara... Ano ba yung live si Lara? Ano? Gloria Lara, sabi mo, hello, Gloria Lara, hello. Sabihin mo, Gloria. Hello, Gloria. Ano yun? Gloria Lara, hello po. Hello, Gloria Mara. Lara. Lara. Hello, Gloria Mara. Lara. Lara. Ay, hello, Gloria Mara. Lara nga eh. Lara. Ay, hello, Gloria Mara. Lara. Lara nga. Mara ka ng Mara. Hello, Gloria Lara. Yan, hello po. Gloria Lara. Hindi niya mabigkas, mga kalabi yun. Oh, hindi niya mabigkas. Ewan ko bakit ganito to eh, parang tulala eh. May bisyo ba to? Yo, Ha? May bisyo ba to? yo, nagbibisi na yun. Wala. Saan bisyo? Eh ba't ganun parang tulala ka? Minsan tulala pag kinakausap. Ay, isip ko siguro yun. Naisip? Ano ba iniisip mo, Kreng Kreng? Iisip ko, walang pera ako. Dahil pera dyan ha, basta may kalakal, may pera. Oo, di ba? Tama may pera sa Basta may busura. Kreng, basta may basura, may pera. Oo. Marap ka dito. Basta may basura, may pera. Sabihin mo. Yan. Sabi nga lang may pera sa basura. Huwag kang mag-alala. Marami tayong pera. Hanapin pangalan natin. Nakukuha. Hindi pa nakukuha eh. Galing kami sa bahay, Binigyan mo sa pera, love? Hindi binigyan ng pera. Bigyan mo sa pera, pangat. Ay, nakamamaya ng piso lang yan. Ano pang gastos ko lang? Hindi nga naman. Hindi Vicente, Nakita niyo naman, natutulog pa ako yung sinatawag niya ako. Takot ako bigyan ng pera yun eh. Baka mamaya pambisyo lang. Hindi alam, bibili. Bigyan mo sa pangkain sila mamaya. Wala sa pangkain, pambibili lang yan eh. Hindi, ito, papatago ko na sa O, tindahan. pambibili niya lang. Ay, nanay ko sa tawid. Ha? Mamaya hindi sa anak mo yung mga arating. Patingin nga, patingin yung binili. Yan. Ah, gatas. Ako nga pinatago yung mga damit na binili. Gatas saka yan, gatas saka ano yung pampers. Gatas sa kanaya, pero. Sa anak niya yan po, ang mga kalabiyors, binalamit ng pampers saka gatas. Oh, yan lang ang nakayanan namin. Yung Ah, pagkain natin. Bali, pag may pera kami, marami ulit. Ayan. Diba? Okay, alam ko na ano yan. 1, 2, 3, nagatas. Magkano kayo yun? O yun naman 2 taon. 100. Ano pa natin? May malaki pa yan eh. Kasunod malaki na bibili na tilabli mo sa iyo ha. Lagi ka lang mag-ayos, huwag kang... Oo, yung sarili mo, hindi ganyan. Kaya kahit damit ko tayo magbili. Kasi may tutulong sa'yo. Huwag mo nga maligo. Inisigawan pa nga. Huwag maligo. Malamig ba yung tubig? Malamig yung tubig? Malamig ka, malamig. Malamig ka pala yun, malamig yung tubig. Malamig. Ah, malamig. Malamig yung tubig. Di wala po kami tubig. Pinutulak kami sa walang bayad. Kasi dahil sa mga inala dito na Muslim sila, ayun, pati mga pinapasahan sa kanila, kinukuha na, wala na, minsan na lang pa sa uri, magkakano lang, yung katamtaman lang, yung katamtaman lang, yung papadalaw lang nila sa pamilya nila. Okay kayo dyan oh. Ito si ate, may yain eh. Mga tropa ni Kreng Kreng dito. Mga kalabiyos, dami nila dito. Ito lang, marami na kailangan ng tulong dito sa lugar natin. Kasi lang hindi naman tayo mayaman, kaya nanindigan yung ating pagtulong. Oh. Pag ano, dito ka lang namin namin pamasyalan. Si Daddy June, nahanap ka. Siyempre, Kuya Jun, oo, di ba? Nahanap ka. Ito naman tayo nandyan sa short. mga pampaganda, make-up, tsaka Saan ka ba lipstick. bagat dyan mo kinakain? Meron. Ano, tinatapon ko eh. Bakit? Ano tinatapon? Ano tinatapon? Ano, may tuloy ako. Eh, pag baka pwedeng laban. Pwede? Oo, makita naman lang sa katawan mo yan. Tignan ko ako ano yan dyan. Ay, mga nandyan. Ano yan? Ano
Ano? Bakit naman ito wallet mo? Ah. Saan galing yan? Ano, bulot sa basura. Nasa Kalakal. Malakal din yan. Ah, Ang mahal-mahal po, ibili ako. Ay, laki ako yung maskarati. Sinabi yun. Kunyari, ilang gasa mo na? Ha? Hindi pa ito buntes? Parang malaki siya eh. Ah, parang kasi hindi ko lang nakita malaki siya nito eh. Malakas kumain kasi. Malakas kumain. Pero di naman tumataba. Nakuha yung wallet mo. lagyan mo laman yung wallet nila. Lagyan mo Marami ako laman. nakikita ganito. Sa mga ganito. Yan, malakal din yun. Ah, kalakal din. Ganda eh, no? Lagyan mo laman para ano. Wala ka na palang wala ka palang pera. Iba na mag-wallet. Lagyan mo laman. Lagyan ng laman. Lagyan mo na kaya dyan. Nalagyan nila din ng laman yung wallet eh. Saan lang? Nawawala yung 400. Ayan po, si Kring Kring. Maligo ka. Magayos ka. Hindi ganyan, oh. Tay, na-miss mo ako. Oo naman. Nasama ka pala sa kanila, ayaw mo sumama. Oo nga. Na-miss mo ako na. Na. Oo nga eh. Hindi siya nga namin eh. Pumunta tayo dyan sa ano. Sa malapit sa Pambaray, di ba? Oo nga. Sumaya ng bar. Ayaw mo na sa bahay eh. Sinasama ka. Malapit na yung bahay namin doon. Malapit na yung bahay namin doon eh. Pumunta na kami yung dalawa lang kami sa Pambaray. Ano mga tropa? Ang tropa ko. Nakiyat. Lord, pero ng bahay niyo. Atin ka naman eh. Sumayatin ka namin bukas. Oo, te. Punta tayo bukas, te. Atin na lang ako. Para makita nyo ni anak ko maliit. Anak ko maliit. At saka yung ano. Ito, si Kring Kring. Gusto mo sumama sa amin? Yatin ka namin. Paano ka namin bukas? Napaka ngayon? Yatin ka namin bukas. Madala ko sa kanya sa anak ko. Ah, sige. Ayan po si Kring Kring. Kring Kring, paalam na. Dito ka na sa lugar mo. Dito ka na puntahan ha. Diyan sa mga kubo-kubo mo ha. Pupunta kami dyan ha. Sige. Babay ka na Kring, babay ka na. Bye-bye. Yan po mga ka-viewers. Papaalam na muna kami. Yan po si Kring Kring. Yung hindi pa po nakapag-subscribe dyan, subscribe na po kayo. Pinutin na po yung ring bell para dito kayo sa aming mga videos and vlog. Salamat po. Salamat na lang. Yan mga ka-loveliers. Thank you po. Bye-bye po muna. Bye!